Gintawag ni House Prosecutor Representative Joel Chua nga dekahon ang mga sabat ni Anay Office of the Vice President, Special Disbursing Officer Gina Acosta sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Suno kay Chua, bisan ano pang pamangkot kay Acosta, pareho lamang ang iya sabat nga si Colonel Raymond Lachica ang nagpatuman sang confidential fund activities kag wala na siya sang naibaluan pa parte diri. Suno kay Chua, sa bilog nga Pilipinas, subong lang nakitaan nga may special disbursing officer nga wala makahibalo kung paano gindisburse ang confidential funds. Madamo man nga beses nga ginmuno sang pila ka senator judges kahapon ang padayon nga pagsulit-sulit sang mga sabat ni Acosta parte sa proseso sang pag-disburse sang confidential funds ni Duterte. Coach, obvious naman yung sagot niya eh. Dekahon. Diba? Wala naman tinanong doon. Lahat, iisa lang ang sagot niya. Kahit ano itanong mo sa kanya, iisa lang ang sagot niya. Ang turo kay Colonel Lachica. Kanina may isang tanong si Attorney Ligutan kung nagkita sila. At diba sinagot naman na oo. So, siguro kayo na makakapagsabi kung ano sa tingin ninyo. At kitang-kita naman kanina yung kanyang mga sagot. Dekahon na dekahon. Diba? Pero pagdating dun sa kabila, sa cross-examination, ang bilis ng sagot. Rapido. Hindi pa yata tapos yung tanong, sumasagot na. Ganun sa kabilis kanina. At English. Straight English yung tanong ng defense. Wala naman ako narinig kanina sa defense na kahit na konting Bisaya. Straight English. At hindi lang isang tanong yun. Napakaraming tanong. Pero sunod-sunod ang sagot. Sunod-sunod ang tanong, sunod-sunod din ang sagot. Pagdating sa amin, bigla ang sagot, si Colonel Acosta, Lachica lang po, binigay ko lang po kay Colonel Lachica. Wala kang makukuhang sagot kung hindi puro ganon at utos ni BP. Si Representative Joel Chua.